Naunahang matagumpay na pag-aakla sa mga katipunero, nagkaroon po tayo ng kauna-unahang pagwawagi laban sa COVID-19 dahil nagkaroon po tayo ng 100% first dose dyan sa San Juan. At inaasahan po ng mga Sanjuanenyo na by August po ay ma-achieve na nila yung 100% full vaccinated individuals dyan po sa San Juan. Inaasahan po natin yung iba't iba pa natin mga lokal na pamahalaan, lalo na dito sa Metro Manila, na sumunod po sa yapak ng San Juan at magkakaroon din po sila ng komemorasyon ng 100% first vaccination. Next slide. Ito pong mabuting balita, ang isa pong pag-aaral na ginawa po ng Pulse Asia at ito po ay lumabas itong June. No? Makikita nyo po na kung ikukumpira yung kanilang resulta noong February at ang tanong ay kung meron ng bakuna laban sa COVID-19, ikaw pa ay magpapabakuna. Noong Pebrero po, 16 lamang ang sumagot ng oo. Pero ngayong Hunyo po, no, ilang buwan lang po nakalipas matapos po ang Pebrero, ang sumagot ng oo po ay 43%. Napakalaki po ng tinaas ng ating vaccine confidence. No? Hindi ko na po sinabang isang slide pero lumabas na rin po yung June figures ng trust and satisfaction rating ninyo po. Isa lang pong binabantayan ko yung Pulse Asia din po. No? Dati po kasi ay 90 at 91 ang trust and satisfaction. Bahagyang gumalaw po yung trust and satisfaction ninyo. Ngayon po parehong 88. No? So within margin of error po, halos hindi po bumaba ang inyong trust and satisfaction rating. So yan po yung mga on the record, pero yung mga ibang tatanong ko po, gaya ng sinabi nyo, talagang hindi ko po maiiwasan na marami akong mga tinatanong sa inyo. Kayo na pong mag-decide kung gusto nyo pong on the record or off the record. Ang unang tanong po na media na hindi ko pa sinasagot ay magkakaroon po ng pagpupulong yung PDP laban na pinamumunuan po ng Vice Chairman Cusi at at pinamumunuan nyo po bilang Chairman, pero na-expel na daw po di umano si Secretary Cusi at yung ilang mga kasama. So ano pong aasahan ng taong bayan doon sa pagpupulong ng PDP na dadaluhan ninyo sa Clark? At pangalawa po, ang inyong reaction doon sa pag-amin po sa kauna-unahang pagkakataon ni Mayor Inday Sara na siya daw po ay open para tumakbo para sa pagka-presidente, at yun po yung kauna-unahang pagkakataon na siya po ay sumagot na she is open to the idea. Yan po open lang. That is all there is to it. Oh. As usual, may I give a little bit of a personal comment dito sa programa to. My stand is I am against really the candidacy of my daughter. I want to spare 8 to July 27. Lalo na itong mga I am ready to receive instruction from the realm of creation above me. Wala nang ginawa kung hindi mag-atake ng kapwa-tao nila. So, I would rather that ibigay ang gobyerno sa kanila, let them win. If I wish them luck, and even wish them win kung manalo sila para kanila na itong gobyerno at gawin nila ang gusto nilang gawin. Ako ay masasaktan ako pag siyempre anak ko itong bastos, itong bunganga ni Trillanes. Ewan ko kung saan niya nakuha yung katangian na yan. Pati itong si Dilima, she's wallowing in pity, and as a consequence of that, she has become virulent, almost virulent. Talaga ang lamor-lamor ka sa bunganga. So I would rather na kung sila na lang ang patakboyin at sila'y manalo. Nagdadasal ako niyan at makita nila kung paano nila patakbuhin ang gobyerno, gaano
hirap, tapos after all yung pagod mo, walang katapusan ang batikos, because they can never be satisfied. They can no longer be appeased by anything except that they are hungry also for power. Mabutit matikman nila para makita naman natin kung paano sila mag-perform. How I wish that they would run and they will win. Magandang ano yan. Ako gusto ko, itabi ko na lang muna ang anak ko. Maybe some other time, not at this time when the Philippine politics is crowded with people in the likes of Trillanes, tapos yung si Dilima. Gusto ko sila na lang muna run at some other time, o ngayon kasi wala kang ano dito, mabastos ka lang. It's not good for a woman to be being embracing yung masyadong mga salita at masaktan lang. So as a father, I would not want that to happen to my daughter. Ako naman, yung vice president ko, pantakot lang sa kanila yan, but sabi ko, let us see. If it is good for the country, I will do it. If it does not contribute anything to our republic, then huwag na lang, magsasayang na tayo ng oras, pati you contribute to the conundrum of the moment. Let us hear sino ba sunod? Let's go to Domingo. Dr. Domingo, please. Apo. Magandang gabi po, Mr. President, Senator Bong, tsaka sa lahat po ng cabinet members. Can I have my slides? Magbigay lang po ako, sir, ng konting information on the variants and yung effect po ng mga vaccine sa mga variant. Yun pong latest data po na nalalaman po na binabahagi po sa atin ng WHO. Can I have the slides, please? Next slide, please. Ano lang po, as an overview sa buong mundo po, may nadagdag po na isang vaccine this week, no? This is a vaccine po galing sa Cuba. It's a protein subunit vaccine. This is a new category of vaccines, and they're now doing a clinical trial of about 30,000 people po sa Cuba, at inalaw na rin po itong gamitin sa bansa nila. Dito sa atin po, 8 yung ating vaccines na allowed. Next slide, please. At yung 7 po doon ay either ginagamit na natin or malapit na po natin gamitin. Ngayon, ito po usually yung question ngayon sa isip ng mga kababayan natin. Ano ba ang status ng mga variant dito sa atin? Ano bang meron dito? At saka ano po ba yung epekto ng bakuna, no, dito po sa mga variant? Knowing that the vaccines were developed with the old, the original virus po ng COVID-19. Sa ngayon po, merong 4 na WHO tinatawag nating variants of concern. Ito po yung mga binabantayan natin. Yung pong alpha, ito po yung unang nakita sa UK. Yung pong beta, yung una pong nakita sa South Africa. Yung gamma, ito po medyo kakaunting kaso lamang po ito. Una po itong nakita sa Japan pero ang pinagmulan ay sa Brazil. And yung delta, ito po yung kinatatakutan ngayon na una pong nakita sa India. Next slide, please. Kung titingnan po natin, sir, yung mga bakuna na ginagamit po natin ngayon, yung pong efficacy nila with the original virus, ito po yung mga latest data.
Ang Pfizer po is about 95% ang efficacy, ang Moderna 94%, yung pong AstraZeneca mga 74% po, yung Sputnik after the 2 doses na component 1 and 2, it's about 91%, yung Janssen po na single dose is 70%, yung Sinovac palalabas lamang po ng clinical trial nila galing Turkey at na-establish po yung vaccine efficacy at 83.5%, and yung Sinopharm is about 76%. Ngayon po, inaaral sila ngayon compared doon sa original virus at yung efficacy nila doon po sa mga variants of concern natin. Yung kauna-unahan pong variant of concern, yung alpha at saka beta, ito po yung mga merong nakita na rito sa atin sa Pilipinas, no? Yung pong alpha po na variant, nakita naman po na yung lahat po ng mga vaccine ay maganda pa po ang effect nila doon sa alpha variant. Meron lang pong konting reduction doon sa efficacy, like yung Sputnik po, Sinovac and Sinopharm, actually po yung reduction nila is less than 10% doon po sa original efficacy niya. Yun naman pong iba, yung Pfizer, Moderna, AstraZeneca, at Janssen, somewhere po from less than 10 to about 20% reduction compared to the original virus. So maganda pa po ang coverage niya. Doon po sa variant na pangalawa, yung beta, yung pong nakita una sa South Africa, mas maganda po yung pong mga Janssen at saka Sinopharm at Sinovac. Maganda rin po ang coverage sa kanya, ang reduction po ng kanyang efficacy is mga 10% to 20%. Yun pong ibang bakuna, yung Pfizer, Moderna, AstraZeneca at Sputnik, yung pong sa taas, medyo malaki po ang binababa niya, no, ang efficacy ng doon sa... We have Pastor Siki Boloy will extend 20,000 pesos. Na pa rin po yung coverage niya against severe illness at saka po sa pagkamatay. Yun pong dalawang mas bagong variant, ito po medyo kulang pa po tayo ng datos, sir. Yun pong gamma variant, lalo na ito, konting-konti po kasi ang kaso nito, so hindi po natin masabi kung meron talaga siyang clinical significance pagdating sa public. Pero yun naman pong mga naaral na vaccine, katulad po ng Pfizer, Moderna, AstraZeneca at saka Sinovac, nakikita po na yung reduction ng efficacy niya compared to the original. Pag kinumpare sa gamma, maliit lamang naman po yung reduction. So mga 10 to 20% lamang. Yung pong Sputnik, Janssen, at Sinopharm, wala pa pong datos dito. Pero nakikita naman po natin, sir, yung pattern, mga ganyan din po siguro yan. Bumababa lang po ng kaunti. And the last po na talagang variant of concern yan is yung Delta virus po na naunang nakita sa India. Yun pong mga ginagamit po nating vaccines katulad po ng Pfizer, Moderna, AstraZeneca at yung padating po na Janssen, nakita po na yung kanyang reduction in efficacy compared to the original virus is mga 10 to 20%. No? Ibig sabihin po, maganda pa rin naman po ang kanyang coverage. Hinihintay pa po natin, sir, yung data from Sinovac, Sinopharm at saka Sputnik regarding yung Delta variant dahil inaaral pa po nila ito. Pero katulad po ng nabanggit natin, so ang nakikita naman po natin pattern ay gano'n. No? Nagiging ang mga variant po, nababawasan ng konti yung efficacy ng vaccine, pero hindi naman po siya nawawala. No? Nagiging very useful pa rin naman po. Yun lang po. Maraming salamat po. Thank you, Dr. Domingo. Alam mo, it's a very consoling words coming from you regarding the efficacy of the present vaccines that we are having now, and which is being vaccinated by all, could have a fighting chance against the variants of which people are really scared. Ang tanongan nila, kailangan pa ba ng bagong vaccine? But with your data na binigay mo ngayon, it seems that we are a little bit safe. Not really totally safe, but I said it is very consoling to hear from you that the present vaccine we are using are as effective, although not to its full degree, but rather could give us a minimum of comfort
that there is available vaccine and it can be used against them. I learned that to ask you a few questions. Go ahead, Senator. Thank you, Mr. President. Sa pag-iikot ko po ng buong bansa, nakikita ko na po, totoo yung sinabi ni Secretary Roque kanina, kung noong unang panahon po ay less than 20% pong nagtataas ng kamay, ngayon po umaabot na halos kalahati ang nagtataas ng kamay, even more than half ay gusto na pong magpa-bakuna. I would like to congratulate also Secretary Galvez. Mga tanong ko lang po rito, mga tanong po ito sa baba na about this, yung mga efficacy po nitong bakuna natin. Kasi yung iba po ay tanong nila na bakunahan sila ng Sinovac o Sinovac. Tapos ang tanong nila, dumating na yung mga Pfizer, tapos dumating yung mga AstraZeneca. May mga nalilito pa rin. Kung pwede ho bang ma-explain po ng mabuti Dr. Lumingan, even Secretary Duque, Secretary Galvez, na halos pareho naman po ang epekto nito. Sinasabi nila, ito yung Sinovac, ito yung epekto niya, ito naman po epekto nitong mga Western na bakuna. Sana po mapaintindi pa natin sa Pilipino para lalo pa silang mainganyong bakuna dahil dumadami na po ang gusto talagang magpabakuna sa ngayon. And are we on the right track po sa target po natin na population protection towards achieving herd immunity ngayong taong ito, Secretary Duque? You may answer also, Secretary Galvez, after. Yeah, maraming salamat po, Ginoong Senador Bong. Yung ating ultimate goal, yung pinupuntirya natin is 70% of the population. Halimbawa, kung 100 million tayo, although we're more now, no, based on the latest statistics, just for, para mas madali pong maintindihan ng ating mga kababayan, 70 million ang goal natin for herd immunity, na dapat dalawang doses ng bakuna ang mabigay sa bawat Pilipino. So, yan po ay nakasalalay sa supply ng bakuna. So, kung ang supply ng bakuna, halimbawa talagang darating siya on a regular basis na mga 10 to 15 million a month, or even 20 million a month, no, na regular, pwede ho natin maabot yun in 140 days. Kasi kung 70 million na katao ay kung divided by halimbawa 500,000 a day. Kasi ngayon, nakakalati na tayo, mga 250,000 a day na tayo, Senator, no? So kung 500,000 yan, 70 million divided by 500,000, yung first dose, matatapos tayo in 140 days or 40 months and 20 days. So from now on, kasi ngayon meron na tayo na job na 13 million doses. Ano po? Pero kung 70 million ang atin puntirya, sa ngayon, yung 13 million, meron tayo mga 9.6 million na first dose, which is about 13% of the 70 million first dose. Ang second dose naman natin, completely inoculated individual, as mga 3.5, 3.6 million, which is equivalent to about 5% of the population of herd immunity first dose. Pero dalawang doses po tayo, di ba? 140 million doses tayo. So in 140 days natin, we can finish that in about 4 months and 20 days. Ngayon, depende naman kasi sa interval ng doses. Halimbawa, ang Pfizer, Moderna, 28 days. Even Sinovac, 28 days. AstraZeneca, 12 weeks. So, may antayan na depende sa dosing interval
ng bawat bakuna. So we are on track so far based on my calculation. No, I'm given the assumption. So 500,000 jobs a day, about 20 to 30 million doses a month. No? So kailangan talaga supply. Kaya na yung efficiency, napatunayan na natin eh. Kahit nakakunti pa rin yung bakuna natin, pero nakita natin nakaka 250,000 a day tayo. No? So, nakakalahati na po tayo. Secretary Duque, yung sana mapaintindi rin natin sa tao yung effectiveness nitong mga bakuna compared dun sa ibang mga bakuna. Kasi nababasa nila, deactivated ito, traditional na mga bakuna. Sana po yung mapaintindi natin sa kanila na pareho naman po ang himself in the woods every year on the day of his birth. So wait, you guys... Po kayo, Ginoong Senador, ang pakay po ng bakuna ay ang mga sumusunod. Ang pinakapangunahin na iiwasan kapag ka nabakunahan ay tinatawag natin na severe and critical COVID cases. No po? Yung pong prevention of hospitalization at preventing death. Ito po yung mga pangunahin epekto na makakamit kapag nabakunahan ng kumpleto ang isang individual. May mga bakuna po na nagpapakita na hindi ganun ka-epektibo pagdating sa mga symptomatic o yung mga mild to symptomatic COVID cases. Pero ang pag-aksaya natin ng panahon, yung naiiwasan, yung severe to COVID cases at preventing hospitalization and death. So yun naman po talagang pinakamahalaga sa lahat. Ang epekto po ng lahat ng bakuna para-pareho po kasi sila ay lumilikha sa katawan ng isang tao, gumagawa po ng mga sundalo or antibodies sa loob ng ating pong katawan para nang sa ganon, kapag dumating po yung virus na wild virus o yung variant, yung sundalo sa katawan natin handa pong lumaban. Ngayon po, may mga katanungan, kailangan ba ng booster doses? Kapag ba dumaan ang ilang buwan matapos na kumpleto ang bakuna, sapat ba yung sundalong ginawa ng katawan natin or antibodies? No? Yan po ay sa kasalukuyan, talagang pinag-aaralan pa rin po yan at wala pong malinaw na datos kung kakailanganin ba talaga ng booster doses. In fact, sa Amerika, may mga meron na po nagbabanggit na baka kailanganin daw po ng booster doses, pero USA Center for Disease Control sinabi not at this point, hindi pa rin po kinakailangan ang booster doses. Pero ang epekto po ng mga bakuna na yan sa paglikha ng sundalo sa loob ng katawan or antibodies, sa first dose, kung susukatin po natin yung antibody level, medyo mababa pa po yan. After mga 4 weeks to a little longer than 4 weeks for some other vaccines, AstraZeneca 12 weeks and the better pa nga kung mas matagal daw for AstraZeneca yung dosing interval, no? Mas tumataas ang efficacy rate based on their clinical trial studies. So yung pong pagka binigyan kayo ng pangalawang dose, yung susukatin nyo na naman yung antibodies nyo, mas mataas na naman yung antibody response. Ano po? Ngayon, pagdating ng panahon na wala namang banta ng COVID sa inyo, hindi naman kayo nagkakasakit, bababa talaga yung antibody levels. Kasi ganun talaga yung trabaho ng katawan natin, yung sundalo, kung wala namang kalaban, matutulog. Okay? Pero pagka nagkaroon po ng pagkakataon na magkaroon ng exposure to the virus itself, kaya variant yan, whatever variant, meron po tayong tinatawag na memory B cells and memory T cells. Naka-encode po sa memory B cells. Gigisingin na naman niya. Siya po yung gigising sa mga sundalong tulog. So, magtataas na naman ang antibodies natin. Kapag ka nagising, sa pamamagitan po ng ating mga memory B cells, memory T cells, alam niyo po, ang bakuna, epekto ng bakuna, hindi lamang po yung antibodies ang nalilika. Meron din po tayong tinatawag na cytotoxic T cells. Ito pong cytotoxic T cells, isa na naman pamamaraan po ito para labanan ang mga virus
Kaya malawak ho ang epekto ng mga bakuna, pero ngayon nasasanay lang po tayo na ang sinusukat ay yung antibodies. Pero meron na rin po mga pamamaraan ngayon na masukat din ang cytotoxic T-cell activity. So yan lang po ang masasabi ko sa kanyo. So lahat po sila pare-parehong epekto. Ngayon, ang susunod na tanong po dyan, pwede bang paghaluin, mix and match yung mga bakuna? Sa ngayon po, medyo manipis pa rin po ang datos natin. Kaya habang kakaunti pa ho ating mga bakuna, ang paalala po ng FDA at ng DOH ay sumunod pa rin pa sa ating protocol. Kung ano yung first dose platform, yun din po ang second dose. Huwag na muna po tayo maghahalo dahil hindi pa rin po sapat ang datos para bago tayo ng polisiya o magpalawig tayo ng polisiya na pwedeng gumamit mix and match vaccine. Salamat po. Is your question answered? Maraming salamat po, Secretary It Duterte. was a very good explanation. Clear and concise and easily readable. Kaintindihan. So we go next to Secretary Brones. Ma'am. Thank you, Mr. President. First of all, I would like to pay my respects and my thanks to the President and the members of the Cabinet for their consistent support for our proposed policies on education. This update, Mr. President, is related to the recent World Bank debate on the data which, the report which they released to the press, and perhaps the statement also of the Vice President on the need to declare a crisis in education. Mr. President, the Department of Education has been in existence legally for 123 years. We have just celebrated our 123rd year. And out of those 123 years, your administration is only on its 5th year. And so it is not perhaps correct or wise or appropriate to lay all the problems of education at the door of your administration. Also, our concern is that the World Bank report, and we put it in writing because we asked them to explain, was based on data of the now very famous and notorious PISA, which is the Program for International Student Assessment. This is the worldwide assessment of students all over the world. So, makompare sila. This was first set up, ito, Mr. President, in the year of our Lord 2000. And we joined your administration, or DepEd, joined PISA in 2018 after 18 years. We had not joined this international assessment before. So it's like as if we are looking at the mirror of education relative to the worldwide situation after 18 years. I am the 7th Secretary of Education, and I am the only one who made such a decision that we will join this comparison. What concerns us, Mr. President, is the fact that in the report which the World Bank released to the public and to the press, they used such data, which was, as I said, ang pinaka-latest na nag-join tayo is 2018, already during your administration, the 7th Secretary of Education. At that time, 2016 pa, Mr. President, when you appointed me, I already said that we will join the international assessments. So we will see how we fare with the rest of the world. Kasi tayo, we have our own national assessments. And we noticed that our national assessments, Mr. President, were not exactly very exciting. So sabi natin, tingnan nga natin what is happening in the rest of the world and see how we fare with them.
So we made that policy and you approved that policy as early as 2017. Tapos report nila in 2021. So that's how it was. Now, nung lumabas yung result, we joined in 2018. I was the 7th Secretary of Education. Ngayon, lumabas ang result December 4, 2019. Kasi 2018 ang exam. At 2019, lumabas ang result. Pero, December, one day before, we already reported to your office, Mr. President, because we already knew at that time that the Philippines was not doing well. And in February 2020, and this is nearly 1.5 years ago, nag-report na ako sa cabinet, full presentation on the PISA results, and with all the recommendations that should be initiated to perhaps mitigate the situation of the PISA results. Because we knew already, even before the results came out, that we were not going to do so well. But of course, it was a terrible disappointment that we were at the bottom of the list. And we are very happy and that through the intercession of Secretary of Finance, nag-issue ng apology. It's not the easiest thing in the world to make such a fearsome, powerful, ultra-rich, perhaps the richest financing institution na mag-apologize. But it did apologize because they were deficient on the strict counts na sinasabi namin. Hindi sumunod ang protocol, nandito nakatira sa atin, hindi natin alam. Diretso sa press. Pangalawa, hindi updated yung data nila. Pangatlo, nakalimutan nila na maraming malaki, halos 1 billion na inutang natin in dollars para sa edukasyon. So, kasali din sila sa mga nangyayari sa edukasyon. So sabi namin, hindi namin yan rin-refute, pero hindi, kulang lamang. Mas nauna pa ang President, mas nauna pa ang Philippine government. Dahil alam na namin one day before the release, alam na namin kung ano ang resulta. So finally, Mr. President, resolved na yun. So ang question is, yung sinabi, I don't know who should judge whether we have a crisis in education or not. And so, kung sabihin natin, we have a crisis in education, saan galing yung crisis in education? After 123 years, after 47 secretaries of education, after 7 secretaries of education who refused to participate in the international assessment. Thank you, Secretary Blunes. It was a very poignant narrative. Yes, new color. We have read but with all of those inconsistencies and incongruity that were published by the World Bank, they came up with a very good statement of apology. I think with your assurance to them, I would just say that all is well that ends well. Okay na sa atin yan. Okay na. Yeah, I accept government silang mag-apologize to a person. I accept the apology. It's a very good one. A very good one. I said it's a poignant one. Direct to the point. Next, we'll call on Secretary Panelo. We'll end up with Carlo. Carlo? Senator Christopher Blanco, ang ating member sa cabinet. Hindi ko lang po i-report sa inyo, yung pong kinausap niyo po ng isang araw ng mga informal settlers sa Tumana, Marikina. Itong Tumana po, ito yung pinaka-depressed area dyan sa Marikina. Kung saan, pag nagkakaroon ng ulan, baha, ng bagyo, talaga namang yung baha, kasi sila yung nandiyan sa tabi ng ilog, maabot ng pasbahay. At yung pong pagpukulong na yun, dahil humingi po talaga sila ng pag-iusap sa inyong import at kung maaari, magdala tayo ng mga ayuda para sa kanila. At gusto po nilang ipaabot sa inyo, unang-una,
ang pasasalamat na kayo po ay nangako sa kanila na bigyan na kayo ng panahon at maghahanap kayo ng lupa para sa kanila sapagkat sila naman ay bulat sa pool. Ito na lupa at walang mga bahay. Kaya nanap sila mga informal settler. Pangalawa, ibigay po yung pabot sa inyo ng pulo na ang kanino pong kagalakan na sa tanang buhay o pula hindi pa sila nakakita ng isang presidente na dito pa sila ikausapin. At nakita po nila, hindi nga sila nakakakita ng presidente in flesh. At pagtapos kayo ay naroon sa video na nakakausap po ninyo siya. At saka pinating po nila sa inyo na kayo ang gusto nilang maging vice presidente pagdating sa 2022. Pangalawa po, ibig ko rin ibahagi sa inyo na yung pong auspicio ni San Jose sa pamamagitan po ng Madre Superiora nila ay nagpatid po sa akin ng request kung maaari lang at meron daw po silang 18 pamilya na inaalagaan matagal na at mukhang hirap na rin sila kapag wala rin mga bahay at pinapakain nila araw-araw yun. Kaya meron mo kasi silang facility kung saan yung mga homeless ay pinupukpok nila. Nakiusap po sila na kung maaari naman yung National Housing Authority ay magbigyan sila ng housing units para sila may transfer na para makupuk na nila yung iba. At tinawagan ko naman po si GM Julius Calada at daling-daling ako dahil kayo palagi kayong meron continual instruction na bigyan ninyo ng mga housing units, yung mga wala. At pinaprocess na po. Kaya tumulong kagad si GM Escalada upang mabigyan yung 18 pamilya na nariyan po sa auspicio ni San Jose. Ang pangatlo po, itong Pangulo, yung pong issue sa whether or not merong constitutional prohibition sa inyong pagtakbo bilang presidente ng bansa. Sapagkat marami sa mga kritiko po ninyo na talagang kayo ay binabanatan at sinasabi nilang gusto niyong manatili sa kapangyarihan kaya gusto niyo tumakbo bilang vice-presidente kahit na ang saligang batas naman daw ay nagsasabi na hindi kayo pwedeng tumakbo sapagkat nilalabag raw ang diwa ng saligang batas. Pero ang katotohanan po niya ay talaga namang pinag-aralan natin ang saligang batas na ito ay sumusunod rin at marami nakakalam. Pero yung prohibition na tinatawag, yung ipinagbabawal, ano yung pagtakbo ng presidente sa halalan. Madaling sabi, kung matapos ang kanyang termino, hindi na siya po pwedeng tumakbo uling presidente. Yun po ang pinagbabawal at yung maliwanag. Wala pong sinasabi sa ligang batas na ang presidente na po ay hindi na maaaring tumakbo sa ibang posisyon. Madaling sabi, ang prinsipyo na pag hindi pinagbabawal ng saligang batas, ito ay pinapayagan. At wala naman. Kaya sabi ko nga po sa programa ng counterpoint, kung totoo ang framers of the Constitution ay pinagbabawal yan, iyan ang kanilang diwa, di sana inilag din na nila ng maliwanag na hindi po pwedeng tumakbo ng anumang posisyon ng presidente sapagkat pag nabakante yung presidente napaupo ay siya ang susunod, siya ang papalit. Sabi ko nga po yung pong prohibition pag disqualify ay tungkol lamang sa re-election at hindi po succession. Ang saligang batas ay maliwanag na pag nagbakante ang presidente, yung vice-presidente ang upo. At kung kayo nga po ay tatakbo at kung titingnan yung pulso ng bayan, kaya nga po nasabi niyo, nakapiling ng bayan ay ang utos ng bayan at dapat ay sundin sa pagkat yan ang merong sovereignty ng TV. Pag naman po naman ang manalo, talagang panalo kayo. At saka hindi ho totoo, yung sinasabi nila na gusto niya lang manatili sa kapangyarihan. Sapagkat kaya kayo gustong kung kaya kayo
pwedeng tumakbo o maaaring makumpensin tumakbo. Kaya sa pagkatulang-una, marami kayong programa na sinimulan. Ang dami na. At kailangan pong naroon kayo upang alalayan po ninyo kung sino man ang bagong administrasyon sa pagpapatuloy ng inyong mga programa. Pangalawa, hindi po totoo na sinasabi na kaya kayo tumatakbo, kaya tumatakas kayo sa mga krimen na itinitibanda sa inyo. Unang-una, imahinasyon lang po nila yung mga krimen, wala naman talaga krimen. Pangalawa, dahil nga sila, wala nga silang jurisdiction. Dahil nga, yung due process clause of the Constitution nilalabag nila sapagkat hindi nila inilabas sa official gazette yung wrong statute. Pangalawa, gaya naman ng ating argumento, pagpalagay na natin meron silang jurisdiction, hindi pa rin po pwede kasi napakaliwanag din naman yung wrong statute na pag ang miyembro ng ICC, ng organisasyon niya, ay umatras at sila ay nagsimula na ng investigasyon. Ang hukuman, hindi maapektuhan ng withdrawal. Pero ang problema, hindi naman ang hukuman ang nagsimula. Wala pang hearing eh. Ang nangyari lang ay preliminary examination. Nilidetermina lamang kung papasok yung krimen sa kanilang jurisdiction at kung yung gobyerno o yung puno ay merong kakayahan na mag-prosecute o wala at kung gusto o hindi. Nandun pa lang sila. Hindi pa wala pasok sa hukuman. Kaya kahit anong sabihin, hindi rin totoo na kayo'y tumatalas. Another thing, kahit naman po kayo manalong Vice Presidente, pwede naman kayo rin naman na ipasikip kung gusto nila. Sapagat yung teorya ng immunity sa ngayon, ang napag-aaralan lang natin sa jurisprudence, Presidente ang may immunity. Wala pang jurisprudence na yung President ang may immunity. At madaling sabi, and even then, na maging Vice President, 196,282 na binubuo po ng first dose na 9 million. Juridical system dito ay napakalusog. At nakikita naman yan, pinuusig natin at tutulong naman pag nagkakaroon ng protection. So maliwanag ko na hindi totoo ang mga paratang sa inyo ng oposisyon, ng mga kritiko. Ang katotohanan, Mr. President, magkano sasabihin ko sa inyo, kaya kayo sinasabihan na lumalapag kayo sa sarili ng batas na kayo tumakbo. Kaya kayo sinasabihan na kayo na gustong manatili sa pangyayari. Ang katotohanan, pag kayo po ay tumakbo, Pangulo, talagang game over na. Mananalo talaga kayo. Kaya ayaw po nila kayo tumakbo kasi siyempre masisira yung mga plano nila makabalik sa pangyayari. Kaya lamang po ang ginawa po. Secretary. May gabi, Mr. President. May gabi kay Senator Christopher Lawrence Bongo, sa mga kababayan sa gabinete, mga kababayan. Mr. President, bilang linggo na lang, State of the Nation address nyo na po sa July 26. Kaya ipagpatuloy ko na lang po yung pag-report ko sa ating mga kababayan ng nagawa na nating pre-SONA series na regional pre-SONA series. Nung nakaraang linggo ay nai-report ko po yung tungkol sa Region 13, Region 2, Region 5 at Region 12. So ituloy ko na lang po yung pag-report ko sa naganap sa Region 4B, sa Cordillera, sa Region 1 at sa Region 3. Kasama ko po dito sa mga pre-SONA yung ating mga network officers in charge ng bawat region. At ito pong ginagawa natin sa ilalim ng kumpas ni Executive Secretary Medjaldea at ng PCOO. At we maintain na minimum public health standards sa pagkaroon natin ng regional pre-SONA. Pero lahat po ng mga national government agency representatives, youth sector groups, LGUs po, private sector academic, may well represented naman po at blended po ito. May physical at may virtual presence po. Ibang San Fernando naman po sa Pampanga this time, ang pinuntahan natin sa pre-SONA series natin kasama si Secretary Carlito Galvez Jr. who is the courts po ng Region 3. Next slide.
So dito po yan ginanap sa San Fernando, Pampanga last June 22. Next slide. And again, Central Luzon, Mr. President, remains our top ally and top corn producer among all regions at 699,044 metric tons. The output of the region for this quarter 2021 actually accounted for 15% ng national output natin. No? Meron din pong substantial increase in fisheries production sa Region 3 due to the growth ng municipal and aquaculture fisheries, 13.9% sa municipal and 6.6% growth sa aquaculture fisheries for Region 3. Just like in Region 1, next slide, pinagmamalaki rin po ng Region 3, RTF-ELCA, ang dismantling ng kilusang larangang guerrilla Sierra Madre or KLG Sierra Madre sa Region 3. And the AFP continues to work the dismantling of other CTGs such as the Tarlac Zambales LPG and the South Party committees. No? Tungkol naman sa internal peace, security, stability, and development sustained in Region 3, patuloy ang ating mga multi-pronged strategies and initiatives. And sa laban against drugs, more than 50% of the barangays in the region have been declared free of the drug menace. So tuloy-tuloy po yung barangay drug dealing program po dyan po sa Region 3. Yun lamang po, Mr. President. Ipagpatuloy ko na lang po yung ibang reports in the next meeting next week po. Maraming salamat, Mr. President. Thank you. It was a very comprehensive report. I'd like to thank again the Armed Forces of the Philippines for continuing the dismantling of so many guerrilla fronts throughout the country. I would like to say that this is a job well done, and if this continues, the CCP and PNDF is in the throes of death. We might be able to hopefully dismantle all by the time I get out of this office. So, wala na bang iba? Is there any other? So this ends our program for today. I'd like to thank Secretary Briones, Secretary Carlo Nograles, yung ating mabuting trabahante si Dr. Domingo, and all of the panel here present with me. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa muling pagkikita sa ating programa. Thank you.